Hi guys! Welcome po sa Live, Love, and Love It. Now po, magkukook po ako ng chicken with garbanzos. Ito po yung garbanzos. Ayan. Yan po yung aking kukok. Chicken with garbanzos. So, painit po tayo ngayon ng stove natin. And then, maglagay po tayo ng oil. And then, unahin ko po muna iprito itong hotdog. Ayan. Gusto ko po kasi yung medyo makunat yung hotdog sa ulam na to, sa direct. This kind of dish. Kesa yung masyadong parang labsak or sobrang soft nung hotdog. Kaya gusto ko piniprito siya. Better to fried para maganda yung texture tsaka quality ng hotdog. Ayan. So, konti pa. So, okay na po to. Yan po na yung hotdog. Okay. So, magigisa po tayo. Unahin po natin ng bawang. Let's wait lang po mag golden brown po yung bawang natin. Ayan. Sunod po natin ng onions. And then, sunod po natin itong fresh tomato.
So, hayaan lang po muna natin siyang masute or magisa. And balikan po natin later. So guys, ito na yung ating sinute na garlic, onions, and tomato. And then, sunod po natin dito yung ating chicken. Ayan. And lagyan na rin po natin ng pepper. Yan. Lagyan po natin ng pepper. Okay. And ng salt. Ayan. Plain po natin. And takpan po muna and balikan po natin at least after 15 minutes. Yan guys. After natin siyang magisa, no? Ayan. Gigisa na yung ating chicken. Lagyan po natin ng konting tubig. Diba? Ayan. And then, lagyan na po tayo ng tomato paste. Ayan. So, halo na natin yung tomato paste. Takpan po din natin mga 5 to 10 minutes. Depende po sa inyo kasi medyo madami to kaya mga 10 minutes po. Okay? Balikan po natin na lang ulit.
Ayan guys, after mga ayan, 10 minutes, nakikita nyo, medyo nag-oil na yung ating sauce. Pag ganito na siya, lagyan nyo na nung garbanzos. Ayan. So, doon natin, masarap to eh. Kaya ko tinawag siyang chicken garbanzos kasi gusto ko yung garbanzos. At talagang masarap siya sa chicken na may red sauce. Ayan. Sunod na rin natin yung ating bell pepper. Ito, pwede na tayong tumikim para matimplahan na natin yung alat niya. Kasi konti lang yung nilagay ko kanina, di ba? Konting-konti lang. Kailangan. Okay. Ayan. Tapos, to make balance yung sour ng ating tomato paste, tsaka yung alat, lagyan po natin ng mga 1 teaspoon sugar. To balance lang natin yung yung lasa, no? Okay, so takpan po natin uli. Ayan. Takpan natin and wait po ulit tayo. No? Balikan po natin. And now guys, na siya, 5 minutes. So, sunod na natin yung hotdog kasi patapos na tayo. No? Ayan. Yummy to. Sarap na naman ang kain ko nito. Ayan. So, ready na to guys. So, guys, thank you for watching. And mula po sa Live, Laugh, and Love to Eat, Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo. Hanggang sa muli!